Hello po mga ka-diaries, welcome po ulit sa aking channel. For today's video, i-share ko po sa inyo kung paano i-operate ang mga buttons ng LG Turbo Drum Smart Inverter 7.5 kilos. I-connect po muna yung hose na daluyan ng tubig sa gripo. Ganito lang po yung pagko-connect. I-push nyo lang po dito, bababa. Tapos, idikit nyo na po. Ayan po. Tapos, ilak nyo dito. Ayan, nakadikit na po siya. Tapos, buksan nyo lang po yung gripo. Hayaan nyo lang po siyang nakabukas. Yung drain niya po, hayaan nyo lang po siyang nakababa. Ayan na po siya. Isaksak na po ninyo. Ako po, gumamit po ako ng extension dahil malayo po yung outlet namin. Lalagyan ko na po ng damit. Bubuksan ko lang po. Ayan po, wala pa pong damit. Lalagyan ko na po. Isara na po natin. Umpisan na po natin siyang i-operate. Yung una pong gawin natin, i-press lang po yung power button. Ito po yon. Ayan po, nag-sound na. Yung pag-operate po dito, depende po yan sa dami ng damit na lalabhan nyo. Katulad po nung sa akin, konti lang, di ba? Ayan po. Ganito lang po pag konti lang. Ito pong air dry, huli ko pong ginagamit to. Dito po muna tayo sa beeper. I-press nyo lang po yung beeper ng kung anong gusto nyong sound, kung high, low, or off. Press off. Press nyo po ulit kung low. Press nyo po ulit kung high. Pag high po, yon malakas na po yung sound nya. Ako po, siniset ko po siya sa high para kahit malayo po ako, naririnig ko po yung sound ng washing machine para alam ko na tapos na yung nilalabhan ko. Ito naman po, yung water level po yan. Kung gaano karami yung gagamitin mong tubig. Dahil konti lang po yung lalabhan natin, pipindutin ko po 5. So, press lang po yung water. Nasa number 7 po siya, ayun. So, press po natin para mapunta tayo sa 5. Press lang po hanggang mapunta po tayo sa 5. Ayan po, nasa 5 na po tayo. Sa wash naman po tayo. Dito sa wash button, ito po yung minuto, kung ilang minuto o oras yung pagwawash ng machine natin. Ako po, since konti lang po yung damit na lalabhan ko, tsaka nababad na po siya, hindi na po gaanong madumi, isi-set ko po siya sa 10 minutes. Just press lang po. Nasa 10 minutes na actually eh. Pero tuturuan ko po kayo kung paano. Yan po, pataas po siya ng pataas hanggang maging 60 minutes po siya. Pero babalik din po yan sa 0. Ayan po. So, iset nyo na po kung paano or ilang minuto siya magwawash. Ako po, set ko po sa 10. Ayan po, okay na po yan. Dito naman po sa rinse button, iset nyo po siya kung ilang beses. Hindi po minuto yan beses po. Halimbawa, 2 beses nyo lang po siya i-rinse, set nyo po siya 2 beses. Press nyo lang po yung rinse button. Ayan po, 1, 2, 3, 4. Hanggang 4 lang po yan eh. Magbabalik po sa 0. Ayan. So, ako po, 2 beses lang. Ayan po. Sa spin naman po, set ko lang po siya sa 1. Dahil gagamitin ko naman po yung air dry mamaya. Yung delay po, hindi ko po ganong ginagamit. Yung program naman po, halimbawa, ayaw nyo pong gamitin yung mga buttons dito. Pwede naman po yung program na lang. Automatic po, mag-i-indicate na yung ilaw dito.
kung anong pinili nyong i-wash. Ayan po, naka-on na po yung mga ilaw natin. Yung pong high na to, ito po beeper. Yung number 5 sa tubig, yung level. Yung wash, ito po yon. Yung rinse, ito naman. At spin, at ito po. Yung ayaw ko lang po dito sa wash na to is mahina po yung pag-wash niya. So, ang ginagawa ko po, ginagamit ko po yung luma naming manual na washing machine. Ito po yon. Naka-cover lang. Ito po siya. Yan. Tapos po, pag na-wash ko na po dyan, ililipat ko po dito. Dito ko po i-rinse at i-spin and air dry. Kasi po yung manual, wala naman pong air dry. Kaya, at saka rinse pala, wala. Kaya ang ginagawa ko po, dito ko nililipat. Pwede naman po kasing i-rinse lang dito. Spin, ganyan. Kahit hindi nyo na po i-operate yung wash, pwede po. Ipapakita ko po kung paano umikot yung washing machine. Lagyan po muna natin ng sabon. Pwede naman pong maglagay na ng sabon bago mag-operate. Or pag na-operate na, pwedeng dun nyo muna lagay yung sabon. Ito po yung lagayan ng sabon. Ayan. Kuha po tayong sabon. Ito po. Pwede na po yan. Start na po natin. Ito po yung start. Yan po. Kumukuha muna siya ng puwersa. Nilalagyan na niya ng tubig. Po yung sinasabi ko sa inyo na mahina po yung pag-ikot niya. Kung meron kang gustong palitan sa operation mo, pause mo muna. Tapos, palitan mo na yung gusto mong palitan. Then, start ulit. Nakikita nyo, nagbiblink yung wash. Ibig sabihin, ito yung i-ooperate niya. Pag nagbiblink siya, ito yung na-ooperate. Nakalimutan ko po palang sabihin kung saan po yung lagayan ng fabric con. So, pause po muna natin. Ito po yun. Press lang. Pinress ko na po kanina. Open na po natin. Ito po yung lagayan ng favcon. Nakikita nyo po yung mga butas na yan. Diyan po. So, yun guys. Yun lang po yung ma-share ko. Kung may mali po akong ginagawa, please comment down lang po para makorek ko rin po yung sarili ko. Thank you po.